Hello everyone! Ngayon magluluto tayo ng garlic butter baby potatoes. Kailangan natin ng baby potatoes, butter, garlic, parsley, tsaka basil, mayo. Syempre, huwag natin kalimutan ng pagmamahal. Season natin ng patatas. Pagkatapos lagyan ng asin, hiwaan ng maliliit ang patatas, katulad nito. Pagkatapos nating hiwain ng patatas, i-prepare na natin ang garlic butter coating. Simulan natin sa paglalagay ng garlic, isunod ang basil, tapos parsley. So, huwag natin kalimutan lagyan ng seasoning. Haluin ng mabuti. Pwede na natin siyang ilagay. So, ibabrush lang natin siya sa paligid ng baby potatoes para makover natin siya lahat. So, pagkatapos nating i-cover ang ating baby potatoes, ilabas na natin ang ating air fryer. So, i-arrange lang natin siya ng maayos para hindi siya masyadong dikit-dikit. Isa lang natin sa 200 degrees at iset ang ating timer ng 15 minutes. So, habang naghihintay tayong maluto yan, prepare na muna natin ang ating dip. So, season natin ng salt and pepper. Lagyan natin ng parsley. Tapos, onting garlic powder. Ayan na. Meron ka ng garlic mayo dip. So, after 15 minutes, check na natin. Ayan na. Sarap. So, lagyan na natin sa ating mahiwagang plate. Then, B-roll. Like, share, and subscribe naman dyan, oh. Sige na.